Sana all ligtas. Sana all ligtas. Ligtas sa sakit. Ligtas sa ano? Sa sakit. Magpa-file po ako ng ano? COC. Oo, papakita ko lang sa iyo ha. Vice President for? Dito sa ano? Magpakita po ako sa inyo. That's as a mayor? Oo. Salamat po ha. Ikaw. Ang ganda mo ha. Mas bakla. Sige, magjowa na lang tayo. Hello. Pwede magpaano? Kasi pwede magpasuporta kasi ano, tatakbo kasi ako ng ano, kandidato. Ang pangarap ko sa bayan, sana all magkatrabaho at may pagkain na sapat sa mesa. Sana all may bakuna. Sana all may bakuna. Sana all ligtas. Ligtas sa sakit. Sana all may tahanan. Sana all makapagtapos ng pag-aaral. Matagal na po kaming magkasangga ni Ma'am Lena. May jowa ba kayo? May jowa? Wala kayong jowa? Sana all may jowa. Halaga, yung may pangga. Di manicure na ikaw lang yun ang ako. Hindi po. Meron po akong nag-file po ako ng candidacy po. Yan po. Kunin niyo po. Yan po. Salamat po, salamat po. Yun ang ako. Di mo balibay kung ikaw ang nakita sa imo ko matay. Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon po sa inyo. Pwede po ba pasuporta? Pwede pasuporta sa ano? Kasi nagano po kasi ako, naging kandidato po kasi ako sa ano dito sa lugar. Okay. Oo. Okay lang ba sa inyo pasuporta lang? Kasi yung yung gusto ko yung pangarap ko sa bayan ay Oo. Pangarap ko para sa bayan, sana all may Look at this dude. may trabaho at sapat na kita. Sana all may pagkain sa mesa. Ang chicken pork doon! Oo. Sana all may bakuna ba? Okay lang ba sa inyo? Ako nga pala si Kikoy. Ay rin ako to. At sana all ligtas. Sana all ligtas. Ligtas sa sakit. Ligtas sa sa sakit. Sana all may tahanan. Sana all may sariling tahanan. At sana all makapagtapos ng pag-aaral. Sana all makapagtapos ng pag-aaral. Sana po isuportahan niyo ako ha. Salamat ato. Sana po pampatunay lang, bibigyan ko kayo ng kasi nagpa-file ako ng COC. What? Ha? Sige po. Meron po akong dito. Salamat po ha. Pwede po ba pwede po pa matakbo kasi ako ng kandidato. Pwede ba magpapasuporta? Okay lang ba? Kasi ang pangarap ko sa bayan, sana all may trabaho at sapat na kita. Sana all may pagkain sa mesa. Sana all may bakuna. Sana all may bakuna. Sana all may tahanan. Sana all may sariling tahanan. Saan ka ba tumatakbo ng posisyon? Anong posisyon? Vice. Vice P. Vice P lang po. Vice Mayor?
Vice P lang. Vice P? Oo. What? Magpa-file po ako ng ano, COC. CFC? Oo, papakita ko lang sa iyo ha. Vice President for? Dito sa ano. Magpakita po ako sa inyo. That is the mayor? Oo. Salamat po ha. Hello po, magandang hapon po sa inyo. Pwede po pasuporta po. Kasi tumatakbo po kasi ako ng kandidato. Oo. Pangarap ko po sa bayan, sana all may trabaho at sapat na kita. Sana all may pagkain na sapat sa mesa. Sana all may bakuna. Sana all may bakuna. Sana all ligtas. Ligtas sa sakit. Sana all may tahanan. Sana all makapagtapos ng pag-aaral. Bro, what are you talking about, man? Meron pa ako ano dito. Certification po. Nung nag-file po pa ako. Meron po akong ano dito. Yan po. Salamat po ha. Salamat po. Hello po, magandang hapon po sa inyo. Pwede po ako makasuporta. Ano po? Kasi tatakbo po ako ng kandidato ngayong eleksyon. Dito sa konsolasyon? Dito sa sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas? Bago lang po kasi akong nag-file ng COC. Candidacy po. Ang pangarap ko sa bayan ay sana all may trabaho at sapat na kita. Oo. Sana all may sapat na pagkain sa mesa. Oo. Oo. Sana all may bakuna. Sana all may bakuna. Anong pangalan mo po? Kikoy po, Kikoy. Kikoy. Oo, Kikoy po. Kikoy po ate, Kikoy po. Kikoy po. Oo, oo. Sa totoo po, meron po ako dito. Katunayan po, bago po akong tumakbo ng nag-file po ako ng certification ko po sa sa candidacy po. Yan po. Ate. Salamat po Thank you po. Bye-bye po. Ingat. Pare, ako raw ang iyong gusto. Why are you gay? Excuse me po. Pwede po maka-interrupt kahit sandali lang. Okay lang po ba? Kasi po meron po akong kasabihan yung ito po ay malaki pong impact ito sa lahat po dito sa Pilipinas po. Ang pangarap ko sa bayan, sana all may trabaho at sapat na kita. Sana all may pagkain na sapat sa mesa. Sana all may bakuna. Sana all ligtas. Ligtas sa sakit. Sana all ligtas. Sana all may tahanan. Nainitan ba kayo? Nainitan kayo. Medyo lang naman. Matagal na po kaming magkasangga ni Ma'am Lena po. Pabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Kailan? Baka bukas, siya makalam. No. Hindi nyo ba kilala? Hindi. May jowa ka na? May jowa ka? Wala kayong jowa ngayon? Gusto nyo magka-jowa? Bata para dyan. Gusto nyo magka-jowa? For now, I think not. Pero ngayon, hindi ka pa naka-jowa ngayon. Yes. It depends on Kasi suporta naman ako sa LGBT eh. Ikaw, ang ganda mo Ano ka ba? Ito, babae. Babae ka ba lalaki? Babae yan. Babae? So, as bakla. Yes, my birthday. Sige, mag-jowa na lang tayo.
Okay lang masaya. Ano pangalan mo? Laya be. Ako po sa si Kikoy po. Sige. Down, pag pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Yun, sana po inaaliw kayo at natuwa sa aming ginagawa na prank at parody po. Huwag po kayo mag-alala po sa mga darating po namin na mga video kapag aangat po kami dito sa channel. Tuturo pa rin kami sa ano. Kasi yan po ang gusto po namin na gagawin dito sa aming channel po. Sana po inaaliw kayo sa aming ginagawa ngayon na Kikoy Sana All Parody. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming channel dito po sa ibaba at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago naming i-upload kasi marami pa kaming gagawin dito sa aming channel. Yun po, salamat po sa lahat.